mamalay niya eh. Mamalay mo, magilig na ka. Ako yun na nanong po. Makadidyas mo diya, dito sa ba? Makadigas. Lagi. Gatan. Ikaw na kanina, ikaw na kanina niya. Nanoon. Wang sinilas, wang sinilas. Gahulat-hulat ng nanay nagsakay siya sa multi-cab, bawa siya kabalo na surprise dire. Amo siyang giilad, amo siyang gipaasip pa nagbigdumi sa pa nag-birthday pero ang tinuod ng celebration na dire sa balay. So thank you so much to Ma'am R. Si Ma'am R gyapon ang nagkunani. May pagkanaan ni nga kuan kani surprise. Tay pagkaunsa mo diha, kaunsa mo diha? Unsa niyo plano diha? Ako ko itong sinagay ko yan. Surprise! Gagawin nagpas na. Uy! Dili, sikuan. Ma'am R. Yes! Litson! Ikaw na yun, ikaw na yun. Buwag ito na tayo. Pasawayin lang ng tabo! Lagi ka masabihin mo. Pinakita lang ba? Wala na yun. Dahil na pala yun. Ay, nanaoy! Hindi ka mo sagutan, nanaoy! Marami ka, nanaoy. Muramulan ka mo. Nanay ng katal lang. Ay, more years to come ko na. Ingo ni Manding. No! Wait! Tatay, nigo, tatay! Happy birthday to you. Happy birthday. Kung sa'yo kong kwaton mo sayaw? Ganito. No. Pwede. Maanin sayaw. Ha? Pwede. Oo, masayaw. Ako kaya tingutoy. Oh sige, tapos unsa dayon sunod dayon? Kiss. Dili pa. Arana. Ito ba? Ninyo ako nagpanahon na ngandoy. Ngota papalit na siya o kwintas. Pag edad niya sa sinta, ako sa tanan. La! Nice na!